parang pilingero ka. Hindi kita nakikita na alam mo yun, ikikiss. Ay, sana all! Sarap. Sarap. Sarap mo? Ay, sarap nung kwek-kwek. Subukan mo rin ako, ma'am. Masarap yung luto Kuya, ko. Manong, umayos kami, asawa ka na. Sarap. Paano mo nalaman, ma'am? Siyempre halata, kaya nga ka nga grind na grind eh. Halatang 5 ang anak sa iba't ibang babae. Galaw ka. Paano niya ka na? Pwede lang tayo maging jowa, sinagot na kita. Pero syempre, hanggang kaibigan lang. Kasi hindi kita nakikita na alam mo yun, ikikiss. Hindi ako sexually attracted sa'yo eh. Grabe ka naman, pre. Diretso mo agad. Wala man lang break yan. Aray ko. Para dito pa lang, hindi na siya mag-expect na porke tinatanggap yung libre niya, nag-assume na siya. Okay lang yun. Siyempre, ba't ka naman papatol sa akin? Taga-bangko ka. Kaya nga, ba't ako papatol sa'yo, Wow. no? Ay, nako. Kasi baka sinabihan mo kasi gusto mo akong masolo. Paano mo nalaman? Turn off yung ganyan mong ugali. Wala. Hindi ko talaga gusto. Pasensya ka na. Wala naman akong ginagawa. Yan, yung pa-feeling mo, yung parang pilingero ka. Ba't naman ako magsisinungaling? May boyfriend na nga ako, si Dudes. Ayan. Hubad kami kahapon. Tingin. Ayan o, hubad. Nag-order. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo. I-hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.